So, ito na guys yung part 2 ng aking chicken lasagna. Ito na siya, naluto na. Yan o. Nag-alis na ako ng pagkain ng alaga ko. Kasi kakain na siya. So, yan. So, yun yung kanya. Very creamy siya. So, ito na guys. The part 2 of my chicken alfredo lasagna. Yan po. Ang fur niyan is ito. So, ito yan yung dinner nila. At ang side niya is ang aking pomelo green salad. So, yan. At ito. The good combination of lasagna. Kailangan yan. So, spinach, yung green is spinach. Tsaka may cauliflower siya. So, yan na guys. Ang aking alfredo chicken lasagna. Hope you enjoy my video. See you next time. Don't forget to hit the bell button to notify you for all my oncoming videos. Thank you and have a wonderful night.